CJ, namuti ka. Binut ang lighting. Binut ang lighting. Anay! What's up guys, this is CJ Estrada and my focus is not working properly. Hey guys, I'm CJ Estrada and welcome to my channel, and today we are here at Buffet 101 here at Times Square Booth, and we are having our team lunch because we are gonna celebrate the birthday of Summer Celebrants. And if you don't know, I'm also celebrating my birthday here, and then I'm 23 years old, and let's get inside. Where? Oh, thank you. Kumukuha sa akong food. Okay. Round 1 pa ni, mamahaw pa ni. Wala pa akong kagingan. Kaya mag-vlog ko. Hindi mo ah. Panood ko na, mahaw ko na ka. Nagmahay ko na, mahaw ko na ka. Mahay ka, mahay. Round 1, clear! Kawin, bro? Kami ngayon, katulungan ni. Beef? Medium rare ni. Pwede man. Can I have it well done? Ha? Okay, well done ako, please. Kawin na, like and subscribe. Like and subscribe. Tarong nga. Like and subscribe. Prince, kaon mayo, Prince. Hindi na kasi clip, Prince. Hindi na ko mo si clip. Hindi na? Hindi na. Ayan na. Ayaw akong rakit. Okay lang ako. Okay. So here in Buffet 101, you get to bring tulo ka tao for, and then ikaw ang birthdayhan kay free ka. 7 kabok ang birthdayhan sa mua, 5 ra ang nakuha kay 1 man. Bring 3. Mana siya? Grabe Dano. Oh, good. Alright. Ano mo, Jill? Kita ko sa kong forever. Wala, library. Wala. Uy, pagbuwag ko na mo. Uy, walang forever. Uy. Tapos. Sama na. Kailan ka kinsa na? Stop. Little Dave. Vision. Lagi ako ikanta. Video yan. Magalang taping. Magalang taping. Brad, di ba mamaya sa mga anak, Brad? Muna to, dire? Yung gamit ito, kaya na may stage. Nagamang ka birthday. Sayang nga. Piyang na dato. Later. Ito ka, bakit? Hello. Sukay yung iba piko. Sakit ako tiyan ng piko. Suka. Tingog si Rachel. Gatubang sa kamera. Sukay yung po. Sigpakyot. Sigpakyot. Salig ba ka nakata? Natikis ka niya. Ew. Kumaka-ew ba? Sumuli. Ano matipan man? Sige, kanang sodi mo niya. Kanta-kanta ko lang. Ang topic ko na kay Queensland. Walang mabuhat. What's up guys, this is CJ Estrada and welcome to my channel. Today we are here at Barangay Santo Niño with the Cebu Mobile Shutterbugs for an outreach program. Let's go in 3, 2, 1.
And hopefully you will mag-enjoy mo sa mga bata, and you will have Merry Christmas and a prosperous New Year. Thank you. All right. Yourself a merry little Christmas night. And have yourself a merry little Christmas. Oh, oh, oh. You ready? 下次